may problema, alam ko may Manadyo ko gi-snack. Sabi ito to sa kabaril pang snack. Ay, kakapoy. Kapoy man din. Muna tagkaon. Human og snack. Lungag dayon? Wa ka na hora og ganong kaon? So wala ito ang kusina. Kata hindi yung kusina ko hiba. Sibo. Magtulo ba sa ulan? Kusina? Ato din na ipatrabaho. Paano og patabang tang mayor? Aga, lang na itabang niyo. Kamatagad. Nabit. May hatag niyo. Problema pa sila ron. Hatag na benta na si mayor. Hatag siya og 500 billion. Kikayo. Sama tayo at walang mag-iiwanan. Kung may problema, tayo lang. Di naman ang magtutulungan. Di pwedeng may maiiwanan. Manamon tag snack. Manihapon na punta. Ulang mo? Ha? Ito kayo? Ayo. Nakatuto. Sama tayo at walang mag-iiwanan. Hindi ka alam mo? Dapat na ba? Butong kayo? No, gabihin na po. Dago na po. Alam mo? Ikaw rin, basa ikin na rin. Ba't ako nang basa? Ako may naghalin? Ako ka naghalin? Ay, ito, mabuto ko. Sadlawan ko. Alam mo sila sa'yo? may problema. Para kung may sila ko. Kaya ang tao. Alin na. Lugog na tayo. Para kung tupaw. Siupaw! Saan itong siupaw? Mahal kayo? Tag 35 mong ha? Alam mo. Talaga kaya lang yung lala, kung tayo ay sama-sama na, yung wala Hindi sa kalimutan atin. Friends. problema mang dala, basta ganun na nga. Tayo? Kompleto na, mas masaya, diba? Ano naman tang isda kanina? Ako ugma day. Ugma. Hindi ka may ha? Yun na! Nawa na, gauna na. Ina, manya po na ta. Kauna po ta. Sama tayo at walang mag-iiwanan. Kung may problema, tayo lang. Di naman ang magtutulungan. Di pwede. Salamat guys nga nagtanaw sa among vlog.